Hello guys! Welcome back ulit sa aking channel. If you're new to my channel, thank you for subscribing and I hope you're having a great day. For today's recipe, magluluto tayo ng mangoblanca. Ito ang ating mga sangkap para sa ating recipe for today. Kailangan natin ng cornstarch, sugar, water, coconut milk, sweet condensed milk, evaporated milk, at mango cut into cubes. So tara guys, simulan na natin ang paggawa ng ating recipe for today.
titikman na ang ating mango blanca. Ayan guys, titikman na nila Jacob Bagsik TV at si Kanonoy TV. Ang ating mga guys, ito po ay titikman namin ang mango blanca. Bala nga dyan, kakain ako, masarap to. Ang sarap! Ang sarap! Masarap guys! Tama lang! Tama lang yung tamis. Yan. Sarap! Pwede shoutout. Pwede Shoutout Team Pasib! Yan, shoutout Team Positive. Elliot Chan. Yan. Shoutout kay Commander! Ma! Panoorin mo to, ang gayahin mo na naman to. Ate Jasmine Ortega. Yan, Kulimao.ph. Ayan. Rapid Subtil. Lahat ng team at member ng Team Pasib. Mega shoutout sa inyo. Mega shoutout sa inyo. Huwag nyo rin po kakalimutan sa Jacob Bagsik TV kumakain. Ayun. Kakulay Vlog. Shoutout sa iyo. Tay Abe. Tay Abe. Mega love shoutout. Ayan po. Maubos na ang ating mango blanca. Sarap. Di ba? Hindi siya ano? Ang sarap guys. Ang sarap. Gayahin nyo to. Thank you guys. Blit lang oh. Thank you for watching guys. Like and subscribe. Comment down below if you like our recipe for today. At huwag kalimutan ng ating kasabihan. The family eats together, stays together. Stay together. Bye-bye. Bye-bye. Okay guys. God bless and bye-bye.